Nandito ako ngayon sa Santiago mga karuba. Hinera ko ni ma'am na bigla ako. First time kong magganito. Ano pangalan ng shop mo, ma'am? Case Professional Creation. Case Professional Creation. Sa mga gustong mag-surprise ng mga kanilang loved ones. Alright. Kontakin nyo siya. Siguro ilagay ko na lang sa description below yung contact number nila. Yan yung ano. Ano tawag ba dito? Surprise delivery sa Ramon Isabela daw. Google yun proper. Balik ta rin ko yung camera. Keke! Ganda oh. Happy birthday. Jollibee. Ma'am, pwede bang akin na yung isang Jollibee dyan? Ano kayong pangalan nung dideliveran? Taga-Ramon din ako eh. Ayan, so kita-kits na lang tayo mamaya sa pagdideliveran ko mga karuba. Alright. Gian Rain Bartolome. Yes, pabonggaan na ng birthday ngayon. Gian, merong surprise yung car. Joke. Bongga. Dahil lang, ha? Yung kinis. Tagtikin ang takba. Sino ba? Wow. Yan! Ganda-ganda! Kanina pa sana master! Patayin ko lang ba muna? Okay lang, okay lang. Oh, may balon ulit. Apay si KJM. Sakti na-contact na din ko. Sige po, pwede na pong ano man. Buksan na? Siya na ang magbubukas. Yan, nakatang. Lag ko nakaulag. Yeah! Jollibee. Happy birthday! Ay! Di pwede ko Umoy! Ano to? Tawa ka po. Ay, sige. Ah, ito! Nakita ko na! Sino kayo naunang bigay sa'yo? Thank you. Friend mo. Saka po. Saka yung logo. Picture lang pala. Oh, yan yung kayo na sinasabi mo. Ay, skin Pati given. po, yung logo po pa. Oo, bigyan mo ka lang. Dalawa na natin. Yan, matigas ko. Isang sangitin niyo sa birthday. Tingin dito. Mas very good siya. Okay. Dito lang po. Tinakpan mo naman na si ate. Paharap na lang yung pangalan tsaka yung bouquet. Ayan. Tingin dito, Ading. O, dito pa. Himalis din siya. Sige pa. 1, 2, 3. Medyo madilim lang. Dito, mas maganda. Sige pa. Ay, pakinig ko. Gulong na. Doon ako sa tabi niya. Ayan. Oo nga, mas maganda. Okay, ay, na pa. 1, 2, 3. Yan po. Madam, picture mo na kayo bago natin tanggalan ng ano. Amin na po, ako pang picture. Sige po, go. Baka nabala yan. Pansit. Iba ka nga shoot yun. Dali ka na, Giben. Dali ka na, Giben. Dali. Sama ka na dun. Dali. Dito po. Okay po. Ay, saan dito? Dito lang po. Sige po dito. 1, 2, 3. Isa pa po. Dito lang po sa... Isa pa po. Dito po. Dito po, ma'am. Bala yan. Isa po. 1, 2, 3. Yan. Kaya po. Saglit. Saglit. Ayaw po. Kaya po. Ma'am, yung ano po? Yung top. Ay, Giben, may tricycle. Dito ko muna. Let's ka kinininong mo. Bakit ganda na ko ah? Hindi mo sinabi na ganda mo, sinakumawa sa mga regalo. Surprise ninong ko na. Surprise ito. Bakantong.
Wala, hindi niya mabitbitlat yan. Pwede po yung gusto na para... Mark! Hindi, nakakuan. Yan. Hoy, sabo. Mamaya to. Wow, jolly. Mamaya, no muna. May jolly dito. Mamaya. Oy, dito ka muna. Yan. Oh, ang dami pala. Ah. Malawag po ang kami. Ha? Bakit? Ano na? Sige, mag-picture muna kayo, then. Sige na. Sayang yung moment. Mag-selfie na kayo, mother. Hindi na, yan na lang. Kumaidline pa pala si JM. Nagulat ka rin ako kanina eh. Kasi ano po. Nakikita ka tiligiti mga kaligayam ko ka. Opo. Sakti tinakaganda, magaling nga ikot-ikot ka mo. Nagapunak kayo opisina, diretso pala diretso Santiago. Ne, mahulog ka dyan. Dito tayo. Ay, may mga kasama pa ba kayo sa loob? Halika! Kakantahan po sana sa para sa nakita po ng mga mag-aaral ng kami lang naman. Kakantahan natin siya. Ay, naka-video pala. Hindi ko lang ako lighter. Naka-video pala. Sana. Ayan na si Lolo. Ayan. Kami na lang. Kasi nagpicture kayo nga. Laki-laki ng pamilya ko pero tingnan mo yan. Parang surprise naman. Walang yan. Sino nagpa-surprise ko na eh? Hindi mo natin tatang na. Pwede ka pahawak sa mother para Patay mo post yung birthday na. Anda? Daya? Pwede mo pinita. Madaya ko nag-open birthday. Makan. Ba yung mga tapuan? Ako nakatungat. Siyak lang. Siyak pa nakakisukan. Talagang kami gay. Yung siyago. Oh. Ha! Alam ko na, ito, totoo. Kila mami to. Tinamit pa rin ang pangalan. Mapatog. Ganyan, kila mami. Ay, ang nakasulat dun, Stacy. Sige na, blow. Mapalit ako ng panahon ng kanta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Wish po muna. Halika, wish ka na lang. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Wish po muna, daddy ko. Wish ka na lang. Ito na po. Ian, happy birthday. I love you. Sabi mo, hindi ka na magiging emotional. Happy birthday ka, ate. Happy birthday, happy 16th birthday, Ate Gianna. We miss you, we love you. Bakit nandyan na sigaw? Happy 16th birthday, Gian. Talaga ka na, pero bawal ang boyfriend, ha? Mabuti. Lagi kang magpakabait. Sunod sa lolo, sa lola lagi, ha? Saka sa tita. See you soon. Happy 16th birthday, Gian. Dalaga ka na, pero bawal ang boyfriend, ha? Lagi kang magpakabait. Sunod sa lolo, sa lola lagi, ha? Saka sa tita. See you soon. Wala ulit na.
lolo, lola. Tita, tito, lahat. Thank you. Okay. And sorry. Hindi mo nakita si Tito na Ate Ga. Ay, Kuya Ga. Thank you.